ulit sa YouTube channel ko. Ngayong umaga guys, yung nahingi nating mga cuttings, itatanim natin naman ngayon. Ito yung nahingi natin kahapon guys. Oh. Ayan, ito. Ayan, ngayon ang gagawin natin, tuturuan ko kayo guys kung paano natin itanim tong mga nahihingi natin cuttings. Pero kukuha muna tayo ng lupa. Samahan nyo ako guys, kuha tayo ng lupa dun sa likod namin. Gagamitin natin sa pag-ano natin ng mga bougainvillea. Eh, may dumi ng manok na. Oo, oh, may dumi to ng manok guys. Tinabi mo na namin para panghalo sa lupa. Mamaya. Ito yung mga lupa namin na nakatabi guys. Dito tayo tutuha ng ano. Kasi mataba to eh. Yan yung pinagsunugan na lupa, di ba? Pinagsunugan namin to dun sa, ano, sa basurahan. Oh, ang ganda, oh, itim. Itim na, itim na. Mm-hmm. Ang ganda. Matabang mataba. Maghihipon talaga kami ng lupa, guys, kasi para pang oras na gagamit ka, meron na kaagad. Ngayon, sino magbuhat nito? Ako na. Ayan ang, yan ang haluan natin ng ipa. Punuin mo pa. Damihan mo pa. Para marami tayo na. Ngayon, buhatin mo ito. Ayan guys, maagang maaga namin ginagawa yung pag ano, kasi pagtanghali na baka masira na yung nahingi nating cuttings. Kailangan tanim natin kaagad. Buti na lang, wala nang ulan ngayon. Sana tuloy-tuloy na yung araw. Guys, akyat na tayo. Ayan na guys. Kukunin na natin yung bogies ng dahan-dahan. Chap-chapin muna natin itong mga matataba. Itong mga medyo maliliit, bawasan lang natin siya ng konti. Kasi i-ICU naman natin ito guys. Panoorin nyo pala yung video ko guys tungkol sa pag-ICU para makita nyo yung mga small cuttings. Walang tapon ah, walang sayang. Yung pag-cut pala natin guys, mga ganyan lang oh. Isang dangkal, tsaka konti. Sakto lang yan pag nilubog natin. Pwede rin. Pwede rin siya pang graft na. Kaya lang, hindi kasi pwede mag-graft ngayon guys kasi maulan. Pagbasa kasi yung ating mga cuttings, hindi tayo pwede mag-graft guys. Amazing! Ang aga-aga. Ang aga-aga nating
Anong oras na ba? 6 pa lang. 6:30. Kailangan agahan guys kasi mamaya marami nang gawain. Ingat kayo guys sa paggamit ng itak. Itak. Paghawak ng mga bugambilya kasi matinik eh. Baka masama ma-ICU pati daliri na. Napakabait ni ate guys yung hinihingi namin kahapon. Binigyan pa kami ng itak, ay ng kutsilyo. Dala-dalawa pa. Dalawa pa. Kala siguro pati ako kung ano. Hindi niya alam, cameraman lang. Guys, na natuturuan ko kayo kung paano magtanim ng mga malalaking cuttings. Ayun na yun. Ito na yun. Yung paano magtanim na hindi naka-ICU. Lahat yan, magagamit natin yan. Ilas na? Ang gagawin natin guys, ito, meron tayong lupa, taba, taba lupa, lalagyan natin ng ipa, haluan natin siya ng ipa. Wow! Yung lupang gagamitin natin guys, yung kagaya lang din ng ano, yung pag ICU natin. Mix-mix lang natin siya, kailangan hindi masyadong mabigat yung lupa guys, para yung ugat mabilis lang. Siyempre, yung mga cups na gagamitin natin. Ayan, ganyan lang ulit. Hindi, lalagyan, ano man pa pala natin ito. Tatap-tapan natin. Pala. Yung mga matataba pala, tatap-tapan natin. Balatan lang natin ng konti. Yung dulo, ano? Dulo. Yung dulo, kailangan nakabalat. Ito, kahit hindi na pang ICU yan. Mga pang ICU guys din na kailangan. Ibig sabihin yung matataba lang ang pabalatan sa dulo. Anong purpose para mo talito mo? Pabalatan lang siya para bilis mo. Dapat nga nilalagyan natin ito ng ano guys, yung fruiting powder. Pero ngayon kasi maganda yung panahon ngayon, maulan-ulan. Hindi na natin kailangan yun pag maulan naman yung panahon. Bilis lang ito tumubo pag malamig ang panahon. Matuto kayo sa ano guys, paano talaga tayo magtanim ng malalaking cuttings din. Dito sa mga matataba talagang sobrang taba talaga, ganyan na yan. Oh, kailangan talaga babalatan ng konti. Kahit konti lang. Hindi naman kailangan lahat mo yan ang balat eh. Basta merong ano sa dulo. Shout out pala sa mga mahilig dyan ng mga bugenvilya. Nakakatuwa pa. Meron tayong libangan. Sa mga nagtitrim ng bugenvilya na. Mga nagtitrim dyan. Nangyayari, tinatapon lang nila, di ba? Matapon. Pwede palang itanim ulit na. Ito kasi guys, double purpose kasi yung pagtanim namin kasi nagtitinda talaga kami ng bugambilya. Wow! Sayang yung iba, tinatapon lang na sinusunog lang. Natutuyo lang sa tabing kalsada. Magtatanong, paano kung di tag-ulan? Pwede bang magawa ng ganyan? Gumawa ng ganyan? Pagka hindi tag-ulan guys, kailangan nyo talagang mag-ano,
gumamit ng rooting powder para mabuhay ito. Mm-hmm. O kaya kung hindi naman yung, kung marami naman kayong puno, pwede naman kahit, hindi na kayo bumili ng rooting powder. Powder. Tusok nyo lang. Labas na sa ilalim ng lilim, nakailim. Diligan nyo lang guys. Huwag lang nakadirekta sa araw na. Ba yung tinik sa ilalim ng tinik? Ay, baka mabaligtada na. Ayun guys, hindi natin isang alam. Isang ano natin. Pero ang alam ko, sa ibabaw yung tinik. Hindi, ang dahon. Ang dahon na sa ilalim. Tinik sa ibabaw, dahon sa ilalim. Ganun na. Yun pala guys, pag nalilito kayo, meron kasing ano eh. Meron kasing sanga na hindi mo alam kung saan yung Yung ilalim o sa taas. Ito pala guys yung dapat yung dahon na sa ilalim ng tinik. Yan. Yan guys, kasi minsan yung iba hindi na nila alam eh kung saan yung ilalim tsaka ibabaw. Ilalim tsaka ibabaw. Kasi mamaya baka mabaligtad natin. Baka baligtad yung tanim na. Hindi tutubo pag baligtad yung tanim, di ba? Ayun na, tatanim na. Tanim na tayo. Naku, maaraw na yata. Bakit? Bawal ba maarawan? Maganda kasi pag maulan-ulan yung panahon guys. Ayan guys. Ganyan lang natin. Tapos na. Sa ilalim ng puno, itanim. Ay ilagay para na. Hindi siya nakadilad. Siksik natin ng konti. Ayan. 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 Finish product. Pakita natin. Hindi na to binabalot ng plastic, kamukha ng ICU na. Mga matataba kasi guys, di na kailangan ng ano. Di mo na kailangan balutin pa pag mataba na. Yung pala ang ano, kapag ka mga payat tapos mahirap buhayin, na ICU. Na ICU. Ano yun, yung mga matatabang sanga naman guys, di nyo na kailangan pang ano. Kaya naman ginagawa to pa isa-isang ganito guys sa cup. Para pagka may ugat na sila, hindi na nagagalaw yung kanilang ano, yung pinakapuno nila tsaka yung ugat nila. Kasi pag nagalaw yung ugat nila guys, nai-stress sila, posibleng mamatay. Kaya kailangan maka-steady yung ano nila, ugat. Panoorin niyo yung mga hindi pa nakapanood sa video ko tungkol sa ano, ICU. Pag ICU. Panoorin niyo guys. Kasi hindi ko na to pakita dito guys kung paano mag ICU. May video na kasi ako noon eh. Bilis guys. Sanay na, sanay na. Siyempre. Alam nyo guys, kailan lang ako nag-umpisa ng magbunggambilya? Nung ano lang, nung pandemic lang. Kasi, wala kasing hanap buhay nun guys eh. Hanggang ngayon, wala pa rin. Kailangan pala guys yung pagdilig nito. Once a day lang ang pagdilig nito guys. Tuwing hapon. Dami yan. Tuwing hapon ang pagdilig nito guys. Eh,
ako naman, ang style ko naman guys, once a day lang, tuwing hapon. Tuwing hapon kasi ako nagdidilig eh. Kasi ayaw din ito guys na sobrang basa. Nalalata na. Nalalata din kasi sila eh. Iba guys, bumibili pa sila ng lupa. Saka yung mga sinasabi nila na marami silang mga binibili eh, panghalo sa lupa. Pero ako, ito na lang kasi. Taba na yan. Puro ano na lang sa akin guys. Kung ano na lang meron sa bahay. Shoutout nga pala sa mga nanonood sa mga vlogs ko. Salamat po. Mga iba. Mga ibang bansa. Wow! Eh, ano? Hapon yata isa. Hapon, tsaka yung mga... Ano? Taga... Mumbai. Arab. Amazing! Taga Saudi. Wow! Wala ka bang... Tapos lagyan nyo ng lupa, ganyan. Tapos dilig lang once a day. Tapos diligan nyo lang guys once a day, okay na. Pero paano kung wala silang mga puno, wala silang ilalim ng puno para paglagyan? Doon na lang sa nakalilim. Sa nakalilim na lang. Sa may bubong na. Gano'ng katagal naman bago tumubo? Baka magsan may magtanong. Mga ano lang to guys, mga... One month makikita nyo na. Ipakita ko sa inyo guys kung mayroon nang nabubuhay. Sabihin pag one month hindi pa nabuhay, ibig sabihin patay na. Patay na. Para malinaw kasi baka mamaya 5 months na, maasa pa sila. Maasa pa sila. Huwag na kayong umasa guys. Mahirap umasa. Hanggat di po nakikita sa buhay. Maraming umaasa na di natutupad. Sasaktan ka lang. Salamat nga pala guys sa ano ha, sa panood ng lahat ng mga vlogs ko. At saka shout out pala sa mga sa Batangas, may mga viewers din na Cavite, sa Cavite. Saka sa Mindanao, sa Maynila din, marami din ng mga viewers doon. Kalokan. Wow. Thank you guys sa panonood ng mga vlogs ko. Shout out pala kay ano, kay Tita Milet po from Valenzuela. Kumusta kayo dyan? Pagka minsan gagawin namin dyan, mag-vlog namin yung bahay nyo. Dyan naman yung vlog. Thank you. Tsaka ito guys, ipapakita ko ngayon sa inyo kung saan natin to siya ilalagay sa labas. Wow! Pwede rin natin diligan to guys pagkatapos natin ilalagay sa labas. Mahanap mo na ako ng pwesto guys kung saan natin ilalagay. Tara! Ayan siya. Dito na lang natin ilagay guys kasi may puno dito. Hindi siya naarawan. Tara, kunin natin. Lagay muna natin dito. Dali natin sa labas. And finish product. Nagawin natin ito guys. Kahit basa yung lupa, liligan pa rin natin siya para ma-stable siya dun sa labas. Tapos bukas na ulan dilig? Bukas, pag basa pa siya guys. Depende, nakuulan pa ngayon. Depende kung maulan. Hindi na muna. Ang ganda na nito. Napakabilis lang mabuhay nito kasi tag-ulan. Kung maulan nito mga ilang araw lang, buhay ka.
matagal ko nang ginagawa to, guys. Yay! 3 years na. Kaya, sanay na. Hustler na. Ngayon, ikaw magbuhat nito. Ayan na. Kahatid na namin sa labas. Kapogi naman. Pogi ng cameraman ko, guys. Oh. Oh, diyan. Ikaw na maglagay? Ako na. Ah, tatanggalin. Ang ganda niya, no? Dalawin yun rin paminsan-minsan, guys, kasi baka matumba ng mga alaga nating mga pusa o kaya mga aso. Minsan kasi may mga strangers dito, guys, eh, mga bisita mapasok dito. Ayun, hindi na asahang bisita na tumatakla. Nag-iiwan ng ano? Bakas. Ang bakas. Marka. Iiwan ng bakas ng kahapon. Kailangan doon natin sila ilagay, guys, sa mga hindi masyadong nagaganaw. Kasi ayaw nito nang nagaganaw lagi. Iwan ang bakas ng lumipas. Kailangan ko tuloy si Brother Vivian. Meron na akong bibisitahin. Akala ko bibisayain. Meron na akong bibisitahin, guys, tuwing umaga. Kailangan kasi dalawin natin every morning to. Kung meron na ba silang bagong... Kung may ugat na, ano? Oo, kung meron na silang ugat. Pero paano malalaman? Pag maraming ugat na, tsaka palang ililipat sa... Malalaman kasi natin to, guys, pag talagang buhay na sila, makikita mo may mga dahon na silang lumalabas na bago. Yun ang kagandaan kapag cup ang ginamit natin, no? Makikita natin yung... Ugat. Ugat, kung lumabas na yung ugat niya. Marami ng ugat. Amazing! Pagka ganun, pwede na ilipat sa ano. Pwede na natin sila ilipat sa mas malaking lagayan. Mas malaking lagayan. Wow! Ayan lang, guys. Simple lang. O, diba? Nagkaroon ng hingi ka. Nagkaroon. Kadami. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin, bibigyan muna natin. Pag malamig yung panahon, malamig yung tubig. Ma, papayagin mo na yung mga manok pa. Babad. Once a day lang po ang pagbili. Ayan, guys, tapos na. Sige, thank you sa mga lahat na mga nanonood. Saka, thank you rin, guys, sa pag-subscribe. Saka yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo, guys. Thank you!